Kuya, pakibutang na lamang tabi yan doon. Salamat. Teka! Ano yan? Yapar bintangan mo ako sa mga nawarang gamit mo kaya na makarna ako. Maluto ako nito ning pako para kay Rigor. Pakilapag na lang yan doon. Sikip na, no? Malamang kusina to. Alangan na sa banyo ako magluto na buli ni ina mo. Paghigad ka na, kaurang ka. Grabe ka rin mag-aksaya, no? Alam mo na nagluto na ako ng ulam para sa asawa ko. Tapos gusto mo magluto ka rin para sa kanya? Alam mo, masasayang lang yan. Yun manay, bawal ba na daw hang putahi ang ipwesto kay Rigor? Maluto lang ako ning pakro. Doon kayan maaaraman. Kung mas masiram ang pakro ko sa niluto mong ulam, mi ako gatipid sa natok. Maliputok. Ano nakakatawa? Wala lang. Baga, hangop pa lang yung pigaluto mo, kalain na eh. Sa bagay, man akong gata kamanay eh. Bakit? Akala mo yun sa'yo kakaiba? Buko lang nakakaiba. Makunab na maliputok, gustong-gusto ni Rigor. Masirang.